Wala pa man, te. Hi. Gata, pare. Naman si 20-20. Polio, madam, 20-20. Naman si 20. Hello. Hi. Malagit natin mga so mag-basketball. Apo. Mabanin. Basta lalagyan ng paan sa ito. Ay, dito, tayo magkano? 180. Wala kang malaki ka.
Kagaya. Hello vlog, welcome to my guys. Burger o bagel? Hello guys, welcome to my vlog. Ila pa man, te? 700. Ano ganda? Siling-ilang na. Oh, night say hi. Not say hi. Vlog siya, vlog. Sana sinabi.